mga kaibigan. So, ang gagawin po natin yan ay how to make a slime. Susunod po namin pagkatapos po nito ay makeup tutorial. Pambata lang po. So, let's start na guys. Simple lang po. Ito po yung mga ingredients namin. Huwag mo na ipakita. Ayan, meron po tayong flowers and glue. So, Arial natin. Arial. May Arial po tayo. Bubuksan na po natin. Dahil Uy, ako na magtatansya. Ako na magtatansya. Uy. So, ang bili po namin dito, punta na po kayo sa Pandayan Bookshop dahil Napaka-unti nung sa akin. Tapos sa inyo, daramihan nyo sa... Oh, yan na. Happy ka na. Hanggang doon sa kanya. Sa may... Unti naman. Uy, unti na kay Trish. Alam na unti yun eh. Ayan guys.